Here you go. I'm going to cook mung beans today. So I have to start boiling this. Punta muna kami sa sa store, mamimili ng sibuyas at bawang at naubusan kami. And so monggo time tayo at harvest natin yung Filipino spinach ko in my garden later. So alright, I'll start cooking this. I'm gonna go to the store and buy some onion and garlic. Although I have a garlic here from the store, yung na-slice na, mas masarap pa din yung fresh talaga. Pang emergency ko lang yung nandyan. So usually you have to boil the water first before putting on the mung beans, but then this time I have to put it at the same time even it's not boiled yet. I don't know what's the difference, later we'll find out. Hindi ko alam kung anong kakahinatnan, kung maluluto kaya ito o hindi. So let's find out. Punta muna kami sa store, bili ng sibuyas at bawang. Pasalamat tayo sa ulan. Magandang tubo ng mga sibuyas. Ito, nagkakalatkat na. Oh. Haba na. Yay! Dami na ng bunga ng ating sweet ground cherries. I love it. I love it. Excited na. We call that katkatimon back home in the Bangkag. They're all growing like a vine. Yeah, binibisita lang. Ang tangkad na agad ng ng sili, oh. Tangkad na dahil sa ulan. Kakaiba talaga kapag umulan talaga. Sorry sa mga lugar na hindi na uulan. So, ito. Start na tayo ng pagkuha ng kilitis. Pero you know what? I'm gonna start doing that one. And here, kukunin natin yung mga dahon. Kasi, kukunti lang naman siya. So, salamat sa pagtubo mong maganda. Dadahunan na kita. There's an airplane passing by. Nasaan na yung airplane? Nawala. Oh well, by the way. Pasensya na. Ayan. Dadahunan ko na siya. Meron pa ba? Ito pa. Para medyo madami-dami. There. Marami pa dun. Banda dyan. Ang dahon sa baba. Ito pa. Salamat, kilitis. Sana nga ba? There it is. Okay. So, I think that's it. Wala na akong makitang dahon niya. So, let's see kung magdadahon ulit siya. Hopefully, you will be right, my friend. Maraming salamat sa first harvest. Talagang dinahunan na kita. Here it is, yung ating first harvest sa ating kilitis or Filipino spinach. So, tubigan ko muna siya habang pumupunta sa store bili ng sibuyas at bawang at habang naluluto yung ating monggo.
Tamang-tama lang siya. Yan, ibabad muna natin siya habang nasa store kami. At habang naluluto ang ating munggo. Viewing my vegetables from up here. So yan lang pala ang makikita doon sa taas. So hindi masyadong nakikita yung mga tanim ko. So I think we're fine. See? Hindi nila alam na may mga tanim ako. So just like that. Sa taas doon sa here's our duyan in my pananim. Daddy is giving me this. Get well soon. Hanggang litrato ka lang, ha? Balik din dyan. Bilhin na lang tayo ng mangga. 50 cents ang isa. I got that. Tagsa salapi. But that is 25 pesos isa. Nagbabatit. Oh. Kasla kadakula ang iti imak. Hanbay. Not even oray do wala. Pilin na lang di mayat. Ano dagiti watermelon daw. Yung sibuyas nila 3 pounds. Ato'y Vidalia onion 99 cents a pound. Ngam tial alaag dyan na labaga. Nagdadakal magamin dagito na labaga da. Ayan na di shallots da. Shallots la ang ti alaag ko. Nagdadakal ma pati shallots dahan ko nga maininot. Sabi di pre. Uy, ay garlic kaya ma dyan. Uwan. Tapos adamat itikwa 4.99 a pound tikwa shallots. Yeah, I know that. Tapos 59 cents each the garlic daw. Nalaklak ang Walmart Target. Di ala dati medyo purplish tagamin dati purple suna naimas ato talaga nga tamang mga anak ti fresh. Kumakain ako ng fresh na garlic. So, alam ko kung ano yung masarap. Pinipili ko talaga yon, yung purple. Kunin ko lang ng marami kasi mahirap maghanap. Wala pang sweldo, pero at least meron binigay si nanay na pera. Tingnan ko kung kaya kong bayaran yan. Piliin natin, daddy. William. Kitaan tadi kada $1. Tapos merong black garlic daw. Ano yung black garlic? Tapos ang lambot-lambot. So I don't know kung ano ang may bibigay yan sa'yo. Hindi ko bibilihin. Hindi ako familiar dyan. Isa lang munang shallots. Yan yung binili namin. 2 mangga, isang sibuyas na shallots, saka isang
bumili na rin pala ng dalawang pang bread. Bili na rin pala ng apple cider vinegar. Parang yung vinegar sa Pilipinas, yung tubo. Ito, gustong gusto ko kasi apple siya. Apple cider vinegar, organic. Although, may kamahalan. Wala tayong magagawa. Kasi fresh naman. At saka it reminds me of our tubo na vinegar. So, yan ang ginagamit ko. Bili tayo ng isa. Maubos na kasi laging nagsasaw-saw sa suka si bunso ng kanyang apple. Ayan sa puwetan niya. We ended up buying a huge jicama or ano yung tawag na? Singkamas. Tapos itong isang sibuyas, isang shallots, yung ating organic apple cider vinegar. Tapos meron tayong dark sweet cherries. Saan galing ito? Usually sa California. So this is coming from Washington. So Washington siya. Tapos meron tayong blueberries. I'm not sure kung saan galing ito. Pero sabi niya, it's US. So, it's Florida. From Florida. Yan ating bawang, 59 cents ang isa. Bumili ako ng 2 mangga. Yung Manila mangoes natin. So, tsaka isang watermelon kasi $3.99 ang isa, naka-sale. So, that's all folks. Uwi na tayo, magluto ng monggo at saka ng kudil ng baka, balat ng baka. So, yung kwet niya, halatang halata na bata pa siya. At saka kung ginanon mo, halata na bata pa talaga. Ito, medyo deep yung kanyang matigas. So, tapos yung product na ito is from, saan siya galing? Hindi naman binanggit kung anong state ito. Siguro dito lang yan. Yan, nakasil ng $1 yung kanilang Zevia soda. Kasi maganda yan. Kung gusto mong mahal nga, pero it's a good one. Yung kanyang stevia yung sugar nila. So, nadagdagan yung binili namin ng isa. Makaalis na baga madagdagan ng madagdagan. Nice. I'm just gonna, there you go. Sweet. So makikita mo ngayon, so makikita mo ngayon, wala na sa mga floor yung mga sabi niya 6 feet apart. Wala na, tapos na. Now, no more. Starting tomorrow. Iiwanan natin yung ating munggo. Malapit na maluto. Kasi pinahinaan ko lang naman kasi ito. Isa na natin yung ating munggo. Ayan, ang laki-laki kasi ng sibuyas na ito. Yan yung shallots natin. Gagamitin ko sa isang luto. Hindi ko na naalisan yung mga ibang walang laman. Halo-halo na dyan, bahala na. Wala kaming luya. Sayang, kalimutan ko masarap sana yung ating munggo. So, anyway.
kilitis. Kain na tayo. Yung skin ng baka, nilagyan natin ng sili, paminta. Kain na tayo. Hindi makita masyado itong pagkain na to, pero ito na yung kilitis at saka yung monggo, tapos yung kilawin, skin ng baka, ginisa natin, nilagyan ng sibuyas, bawang, paminta, sili. So kain na yan, kain tayo. May bawang din, kumakain ako ng raw bawang.